Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Debot. Taong 1984, Claveria, Misamis Oriental. Ilang taon ang lumipas at nakapag-asawa na nga itong si Debot. Tinanan lang nito ang kanyang naging asawa, gawa ng ayaw ng pamilya niya at ng pamilya nito na magsama o maging isa silang dalawa. Napakalayo na ng kanilang nilakbay upang tuluyan ng talikuran ang kanilang mga magulang. Ang naging trabaho noon ni Debot sa Claveria ay ang paglililok ng mga pasong ibinibenta. Kahit kayod kalabaw ang trabaho noon ni Debot, ay hindi niya yon iniinda sa kadahilan ng buntis na ng mga oras na yon ang kanyang asawa. Ayon kay Debot na bago siya tuluyang pahintulutang lumisan ng pamamahay ng kanyang ama, ay marami pang naganap na pangyayari sa kanilang tahanan sa Capiz. Maraming nakalaban ang kanyang ama noong mga panahong naroon pa siya sa kanilang pamamahay. Matapos kasing maubos ng ama ni Debot ang isang angka ng aswang sa kanila, ay pinagtulungan na ito ng iba pang kapamilya ng kanyang mga pinaslang. 2 taon lamang ang lumipas matapos mapatay ng ama ni Debot ang nag-amok na lalaki sa kanilang tindahan, ay meron na naman itong nakaharap na isang angka ng mga aswang. Kalahating barang at kalahating aswang ang naging kalaban ng magkumpare. Hindi kasi matiis ng ama ni Debot na hayaan na lamang ang kanyang kumpare sa problema nito sa kanilang mga kauri. Nag-umpisa kasi ang pangyayaring yun nang binarang ng mga aswang ang asawa ng kumpare ng ama niya. Nang mabalitaan ito ng ama ni Debot, ay hindi na yon nagdalawang isip na tulungan ang kanyang kumpare. Di naman yon napigilan ng kanyang mag-ina sa kadahilan ng lubos din nilang naiintindihan ang pag-aalala ng ama ni Debot sa kanyang kumpare. Halos 1 beses lang umuwi yon sa kanila sa loob ng 3 araw. Kung umuwi man yon, ay magpapalit lang ito ng damit at aalis din naman kaagad. Ganon at ganon ang ginawa ng ama ni Debot sa loob ng 1 buwan. Halos malugi na ang kanilang paninda dahil sa pagpapabaya ng kanilang padre de pamilya. "Nay, babalik pa po ba si tatay?" tanong ni Debot habang nagsasalansan siya ng kanilang mga paninda. "Oo naman anak, hayaan mo lang yun sa nais niya. Dahil alam nating hindi niya pwedeng pabayaan ang kumpare niya." Sagot naman ng ina ni Debot. Hanggang sa lumipas pa ang 1 taon at tuluyan na ngang nakauwi ang tatay ni Debot. Halos ibang-iba na ang buong itsura nito sa loob lamang ng 2 buwan. Hindi nila yon nakapiling. Wala namang nagbago sa ugali ng ama ni Debot nang nakauwi na yon sa kanilang tahanan. Belen, pasensya ka na ha. Kailangan ko lang kasing gawin yun. Alang-alang sa pinagsamahan namin ng kumpare ko. Wika ng ama ni Debot habang kumakain ng hapunan. "Oo mahal, walang problema yon. Basta ang mahalaga nakauwi ka ng ligtas." Sagot naman ng ina ni Debot. Si Debot naman noong mga panahong yon ay hindi kumikibo dahil sa pagtatampo nito sa kanyang ama. Hinayaan lang naman siya noon ng kanyang ama dahil sa alam din ito sa kanyang sarili na nagpabaya siya sa kanyang pamilya. Matapos ang mga pangyayaring yon, ay bumalik na sa normal ang pamumuhay nilang pamilya. Nakakabisita pa rin naman kahit papaano sa kanilang tahanan ang kumpare ng kanyang ama.
Hanggang sa sumapit ang isang araw na merong nangyaring kakaiba. Sa hindi malamang dahilan ay merong bumisitang 4 na lalaki sa kanilang tahanan. Balot na balot ang mga yon ng kanilang kasuotan mula ulo hanggang paa. Noong mga oras na yon ay hindi pa nakauwi ang mga magulang ni Debot. Bale, pinauna siya ng mga ito sa kanilang bahay upang makapaghanda ng kanilang makakain. Magandang hapon po! Wika ng isang matanda habang kumakatok sa pinto ng bahay nila Debot. Nang marinig yon ni Debot ay agad din naman itong binuksan ang kanilang pinto upang tingnan kung sino ang kanilang panauhin. Pagbukas ni Debot ng pintuan ay agad namang bumungad sa kanya ang katanungang, Iho, ito ba ang bahay ni Onyot? Si tatay ho? Bakit ho? Sagot naman dito ni Debot. Nang marinig yon ng matanda ay agad nitong niyakap si Debot na animoy kadugo nila ito. Matapos itong gawin ng matandang yon, ay gulong-gulo na si Debot sa nangyayari sa kanilang tahanan. Hanggang sa biglang nagwika ang matandang yun ng, Ako ang lolo mo. Matagal na namin kayong hinahanap, apo. Wika nito kay Debot. Halos hindi makapagsalita si Debot sa matandang yon dahil sa gulat nang marinig niyang kadugo pala nila ang 4 na panauhin yon. Matapos nitong yakapin siya, ay pinakilala siya nito sa 3 pa nitong kasamang lalaki na nagpakilalang tiyuhin niya. Sumapit ang 6:00 ng hapon at dumating na nga ang mga magulang ni Debot. Pagpasok nito ng kanilang tahanan ay bigla yung umangil nang nakita nito ang kanyang ama na nakaupo sa kanilang sala. Bakit kayo nandito? Ha? Wika ng ama ni Debot pagpasok nito ng kanilang tahanan. Galit ka ba sa akin, anak? Huwag kang mag-alala. Bumibisita lang kami dahil sa nalaman naming meron ka ng supling. Sagot naman sa kanya ng kanyang ama. Matapos itong marinig ni Onyot, ay agad naman itong napatingin kay Debot. Animoy nangangamba yon para sa kalagayan ng kanyang anak noong mga oras na yon. Si Debot naman ay nanatili lamang sa kanyang kinauupuan na animoy walang kaide-ideya sa mga nangyayari. Sumapit ang 9:00 ng gabi at bigla na ngang nagpaalam ang mga ito sa ama ni Debot. Nang makalabas na yon ng bahay nila Debot, ay bigla yung nag-aalulong at kasabay nito ang pagpalaspas ng mga sanga ng puno sa bubong ng kanilang tahanan. Matapos makaalis ng mga yon, ay biglang kinausap ni Onyot ang kanyang anak na si Debot. Debot, di ba may kasintahan ka na? Nasa tamang edad ka na, Debot. Pinahihintulutan na kitang bumukod sa amin. Mamuhay ka ng iba, Debot. Tumungo ka sa Claveria dahil meron tayong lupain sa lugar na yon. Heto, dalhin mo. Yan ang patunay na anak kita at may karapatan ka sa lugar na yon. Ayoko na dumating pa sa punto na ikaw ang sasalo ng aking trabahong tinalikuran. Hayaan mo at tutulungan kitang maitanan ang iyong kasintahan. Wika ng ama ni Debot habang maluha-luha ito. Nang marinig yon ni Debot ay bigla na lamang siyang napahagulgol sa iyak dahil alam niya sa kanyang sarili na hindi nagbibiro ng mga oras na yon ang kanyang ama. Tay,
Maaari bang bigyan niyo ako ng 1 linggo upang masulit ko ang nalalabing panahon na kasama ko kayo? Hiling ni Debot sa kanyang ama. Matapos itong marinig ng kanyang mga magulang, ay bigla na lamang siyang niyakap nito at sumagot ng, Oo anak, huwag kang mag-alala. Susundin ko ang kahilingan mong yan. Napakasaya ko anak, dahil ikaw ang binigay sa akin ng Panginoon. Sumapit ang mismong umaga ng gabing yun at doon na nga inumpisahan ng kanyang ama. Ang plano nitong alisan ng memorya ang mga magulang ng kasintahan ni Debot upang palabasing nakipagtanan ito sa kanyang nobyong hindi ipinakilala sa kanyang mga magulang. Dahil sa ordinaryong tao ang mga magulang ng kasintahan ni Debot, ay madali namang nagawa yun ng kanyang ama. Halos 2 araw lamang ang lumipas at hindi nakilala si Debot ng mga magulang ng kanyang kasintahan. Pagsapit ng linggo, ay doon na nga tuluyang nilisan ni Debot ang kanilang lugar upang makapagsimulang muli kasama ang kanyang kasintahan. Gusto din naman yon ng kanyang kasintahan dahil sa napamahal na ito ng husto kay Debot. Ilang araw lang ang lumipas at matagumpay namang nakarating sila Debot sa lugar nila sa Claveria. Doon ay nanirahan sila ng masaya at paunti-unting kinalimutan ang kanilang karanasan noong nasa Capiz pa silang dalawa. Kahit madalang lang ang bahay sa lugar na yon, ay masaya naman silang namuhay roon. Sa pagtagal ng panahong pananatili nila Debot sa lugar na yon, ay nagkaroon na sila ng mga kaibigang nagturo sa kanila ng kanilang hanap buhay sa pangkasalukuyang panahon. Mabenta kasi doon ang mga bangka, kaya ito ang naging pangunahing hanap buhay nilang mag-asawa. Maliban pa dyan ay, paminsan-minsan sumasama rin si Debot sa pangingisda ng kanyang mga bagong kaibigan. Napakalaking tulong din ang nagawa ng mga ito upang makapagpatayo sila Debot ng magandang barong-barong. Usong-uso pa kasi noon sa kanila ang bayanihan sa tuwing merong bagong mag-asawang nagnanais magkaroon ng kanilang sariling tahanan. Fast forward tayo. Lumipas pa ang napakaraming taon at doon na nga nagbunga ang pagmamahalan nila Debot. Buntis noon ang kanyang asawa, kaya kailangan niyang magkayod kalabaw upang makapag-ipon ng sapat na salapi para sa pagsilang ng kanilang bagong miyembro sa pamilya. Napakasaya noon ni Debot dahil magkakaroon na siya ng panganay. Nang nalaman niya kasing buntis ang asawa niya noong mga panahong yon, ay nabigyan siya nito ng pambihirang sigla na kahit maghapon siyang nagtatrabaho ay hindi siya nakakaramdam ng kahit na anong pagod. Hanggang sa dumating ang isang araw na merong bumisitang panauhin sa bahay nila Debot. Habang naglililok si Debot ng bangkang kanyang ibinibenta, ay biglang merong kumatok sa kanilang pinto. Tulog pa ang asawa niya noong mga oras na yon, kaya iniwan na muna ni Debot ang kanyang ginagawa upang pagbuksan ng pinto ang kanyang panauhin. Pagbukas ng pinto ni Debot, ay agad namang bumungad sa kanya ang isang mamang nakasuot ng sombrerong. Halos hindi na maaninag ang buong pagkakakilanlan nito. Sino ho sila? Bungad na tanong ni Debot. Natagalan naman ang pagsagot ng mamang yon na para bang nagulat ito sa kanyang mga nakita. Hanggang sa lumipas ang ilang minuto at biglang niyakap ng lalaking yon si Debot. Hinayaan lang naman yon ni Debot dahil sa ramdam niya ang pag-iyak ng lalaking yon. Masaya akong makita kang muli, Debot.
Wika ng mamang yon matapos siyang yakapin. Pag-alis ng sombrero ng lalaking yon, ay agad din naman itong nakilala ni Debot. Kahit noong hindi pa niya nasisilayan ang mukha nito, ay ramdam na niya ang lukso ng dugo sa lalaking yon. "Tay! Ba't kayo nandito?" Gulat na tanong ni Debot. Matapos nitong magtanong, ay agad din naman itong pinapasok ang kanyang ama sa kanilang bahay. Pinaupo niya ito at tinimplahan ng kape upang makapag-usap sila ng maayos. Nakagawian na kasi nila Debot na painumin ng kape ang mga kadugo nilang bumibisita sa kanilang pamamahay. Napadalaw lang ako, Debot, dahil sa nangungulila na ako sa iyo. Mula nang umalis ka sa ating tahanan, ay parang nagkaroon na ng kulang sa aming pamumuhay. Ang iyong ina ay halos hindi na makatulog ng maayos sa gabi dahil sa kakaisip sa iyong kalagayan. Ako naman, Debot, ay tuluyang ko nang binalikan ang aking iniwang tungkulin sa aking angkan. Wala din naman akong pagpipilian dahil sa iyo kong gambalain ka pang muli ng ating mga kadugo. Debot, patay na ang iyong ina. Sa loob ng 4 na taong wala ka, ay nagkaroon yon ng karamdamang hindi ko alam kung paano malulunasan. Pasensya ka na, anak, at hindi ko nagawang mailigtas ang iyong ina. Maluhaluhang wika ng kanyang ama. Nang marinig yon ni Debot ay agad namang tumulo ang kanyang luha dahil sa pangungulila sa kanyang ina. Noon ding oras na yon ay tuluyan nang nagising ang kanyang asawa dahil sa mga naririnig nitong komosyon sa kanilang sala. Paglabas nito ng silid ay nadatna nitong umiiyak si Debot na siyang labis nitong ikinagulat. Nak, hayaan mong manatili muna kami dito upang mabantayan namin ang iyong asawa. Dagdag pa ng kanyang ama. Matapos nitong makipag-usap, ay agad din namang pumasok sa kanilang tahanan ang 2 asong kasama nito. Pagsara ng pinto ng asawa ni Debot, ay biglang nagbagong anyo ang mga asong yon at naging mga tao. Halos mapasigaw na sa takot ang asawa ni Debot dahil sa kanyang mga kakaibang nasisilayan. Kaya ang ginawa ng kanyang ama noong mga panahong yon ay inihipan ito upang makatulog. Nang makatulog na ang asawa ni Debot, ay naglibot ang kanyang ama upang tingnan ang paligid ng kanilang tahanan. Ganon din ang ginawa ng mga kasamahan nito na animoy tagasunod ng kanyang ama. Ilang minutong pag-iikot nila Onyot ay laking gulat na lamang nito nang makita ang markang nag-anyong halaman sa kusina ng bahay nila Debot. Pagbalik nila Onyot sa kinaroroonan ni Debot, ay pinagsabihan niya itong merong mga aswang ang nagnanais kunin ang kanilang sanggol. Huwag kang mag-alala, Debot. Hindi kami papayag na makuha ng mga aswang ang aking apo. Wika ng ama ni Debot nang makabalik na ito sa kanilang sala. Ilang buwan ang lumipas ay maraming nangyari sa pamamahay nila Debot. Maraming mga aswang ang nagpumilit kunin ang kanyang anak, pero hindi yon nagtagumpay dahil sa pagbabantay dito ng kanyang ama. Lahat ng nagnanais kunin ang sanggol na dinadala ng asawa ni Debot ay walang awang kinikitilan ng buhay ng kanyang ama. Animoy ang kanyang ama noong mga panahong yon ay pinaglalaroan lamang ang mga kauri nitong naninirahan sa lugar na yon. Hanggang sa dumating ang isang araw na lumusob na ang buong angka ng aswang na naninirahan sa Claveria
dahil sa mga ginagawang pagpatay ng ama ni Debot sa mga kaangkan nito. Halos hindi makatulog si Debot noong mga gabing yon dahil sa dami ng mga nagsisiiyakan sa labas ng kanilang tahanan. Sumapit ang 4:00 ng umaga at doon pa lamang naging tahimik ang paligid. Kinaumagahan ay naikwento sa kanya ng kanyang ama ang mga nangyari noong mismong gabing yon. Ayon kay Onyot na, ang mga nilalang na tumungo sa kanila noong gabi ay ang mga matatandang aswang ng isang angkang naninirahan sa lugar na yon. Nasa 11 ang bilang nito ayon sa kanyang ama. Ang buong akala ng mga yon ay madadaig nila ang ama ni Debot dahil sa liit lang ng bilang ng mga ito. Pero ang hindi nila alam ay ang kanilang kaharap noong mga oras na yon ay ang pinuno ng 3 lahi ng aswang na pinag-isa ng ama ni Debot. Naging tagasunod niya ang mga yon at palagi itong nakadikit sa kanya sa lahat ng oras. Naging matindi ang labanan ng 2 uri ng aswang noong gabing yon. Halos abutin sila ng 5 oras sa pakikipaglaban upang maprotektahan lamang ang magiging apo ng tatay ni Debot. Pagod lamang ang nadama ng 3 yon nang mapaslang nila ang 11 aswang na tumungo sa tahanan nila Debot. Ni hindi man lang sila nagawang galusan ng mga ito dahil sa kanilang kakaibang lakas na ipinamalas sa labanan. Dagdag pa ng ama ni Debot na lahat ng dumayo sa kanila noong gabing yon ay pinugutan nila ng ulo at ibinalik ang mga bangkay ng mga ito sa kanilang tinitirhan. Ilang buwan pa ang lumipas at ligtas namang nakapanganak ang asawa ni Debot. Nang umabot na sa 2 taong gulang ang edad ng anak ni Debot, ay napagpasyahan na ni Onyot na bumalik sa kanilang lugar upang muling ipagpatuloy ang kanyang ginagampanang tungkulin sa kanilang lugar. Ang tanging bilin lang ng ama ni Debot sa kanya ay isang paalalang hinding-hindi niya makakalimutan. Debot, sa pag-alis ko, naway palagi mong pakatatandaan ang 4 na bagay na hinding-hindi mo na maibabalik sa iyong buhay. Ang mga salitang iyong binitawan, ang mga sandaling iyong pinalampas, ang mga oras na lumipas, at ang tiwala pagkatapos nitong mawala. Mahalin mo ang iyong pamilya dahil sila lamang ang mga taong mananatili sa iyo sa lahat ng oras. Matapos makapagbigay ng paalala ng kanyang ama, ay tuluyan na itong lumisan. Time skip tayo ng napakahabang taon. Nang lumaki na itong anak ni Debot, ay doon na sa kanya ikinuwento ang lahat ng mga pangyayaring naganap bago siya naisilang sa mundong ito. Hanggang sa dumating ang araw na merong mensahe silang natanggap na pinapapunta na sila ng kanilang ama sa kanilang lugar sa kadahilanang nanghihina na ito at nakikita na ng kanilang kasamahan ang nalalapit nitong kamatayan. Nang makarating doon sila Debot, ay pinilit pa siyang kumbinsihin ng mga kasama nito na kunin ang mutya ng kanyang ama at pamunuan ang naiwan nitong angkan. Hindi naman ito pinaunlakan ni Debot sa kadahilanang nais niyang mabuhay ng normal at ayaw niyang umabot sa puntong sapitin din niya ang daang tinahak ng kanyang ama. Magpahanggang sa ngayon ay saksing buhay ang anak ni Debot sa pangyayaring yon na hanggang ngayon ay nasa alaala pa rin niya. Mga kaibigan, dito na nagtatapos ang kwento kong Lihim ng Kanyang Tatay.
Okay, opinyon ko sa kwento. Doon lang sa first part, parang medyo nalito lang ako na hindi pumayag yung mga magulang ni Debot sa pagsasama nila ng kasintahan niya. Tapos pinayagan siya nito na itanan yung kasintahan niya. Kasabay pa nun, parang inalis ng tatay ni Debot yung memorya ng mga magulang ng kasintahan niya, di ba? Doon lang medyo magulo. Pero alam ko may logical explanation doon. Siguro mahina lang yung reading comprehension ko kaya hindi ko siya nagets. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.